Good day po sa lahat and welcome back po sa aming channel. For today's episode ay gagawa po tayo ngayon ng Yema Cake. Ito po ang mga ingredients na ating gagamitin for this episode. Pagsamahin sa isang bowl ang ating dry ingredients. Ihalo ang harina, asin, asukal at baking powder sa isang bowl at haluin. Sa hiwalay na bowl ay pagsamahin natin ang gatas, mantika at egg yolks. Pagkatapos nito, ay ihalo ito sa ating dry ingredients. Haluin hanggang sa ito ay maging butter at iset aside. Gawin naman natin ang ating meringue. Gamit ang mixer o whisk, paghaluin natin ang ating egg whites, sugar, cream of tartar, at 1 teaspoon of lemon juice. Dahan-dahang i-fold ang ating meringue sa ating cake batter. Ilagay ito sa inyong cake pan at i-bake sa preheated oven na may temperature na 180 degrees Celsius for 30 minutes.
Habang nasa oven ang ating cake, ay gagawin natin ang ating Yema Frosting. Pagsamahin at lutuin natin ang ating mga ingredients sa isang pot na may medium to low heat. Haluin ito upang maiwasan ang pagkakasunog ng inyong Yema Frosting. I-cool down ang inyong Yema Frosting, kasabay na din ang pag-cool down ng inyong cake. Pwede nyo na po i-assemble ang inyong Yema Cake. At dito na po nagtatapos ang ating episode. Sana po ay nag-enjoy at may natutunan po kayo sa video na ito. Comment down below para po sa inyong mga feedbacks and suggestions. At huwag niyo po sana kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe po kayo sa aming channel. Maraming salamat!